Oras natin 5:30 AM. Dito tayo sa bayan ng Ocampo. Maayos panahon dito. Ito nga pala gamit natin kapote, sec. Tanggal muna kaming kapote, tapos tuloy-tuloy na kami. Okay, tamang oras natin 5:55 in the morning. Let's go! Current location natin Ocampo, Camarines Sur. Good morning sa inyo mga kabarako. Welcome sa December episode ng ating Bicol to Pasig ride. Nako, ilang buwan na tayong inuulan pagkagaling dito sa aming area sa San Jose. Malapit kasi talaga yun sa coastal kaya gaganito mga season talagang maulan. So, sa mga bago pa lang sa channel natin, good morning sa inyo, welcome. So, huwag kalimutan na panoorin, like and share ang ating mga videos. And please subscribe to our YouTube channel and click on notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides natin. Like, share and follow us on Facebook, Team Barako Motovlog and Mrs. Barako. Good morning again. This is Renz and at the back ride with Mrs. Barako. 6:03 in the morning, Sagrada Pili Camsur na tayo. Kaya nga pala, ingat tayo sa mga ginagawang kalsada dito kaliwat kanan yan. Yan, welcome to yan mga kabarako. Siguro dito ulit kami dadaan sa Minalabak. Yon, 6:10 ang tamang oras. So dito ulit tayo dadaan sa bayan ng Minalabak. So dito tayo sa Pili, San Isidro Pili. Pumasok tayo dyan sa may sea oil. Mas madali ang daan dito. Yan, sa mga di pa nakakadaan dito, ayan, recommended natin tong daan na ito. Especially ayaw yung matraffic dyan sa may bandang sentro ng Pili, sa Naga. Yan, goods naman dito. Kukunti sasakyan, mahamog na naman dito. Mahamog o mausok. First gas up natin dito sa Prime Hub Pili. Thank you. 6:19 in the morning, napakahamog dito sa Barangay Tagbong, Pili, Camsur. Naku, napakakapal ng hamog. Baka may mga viewers tayo from Pili, Camsur. Shout out sa inyo. Bagong Minalabak. Yan, sa Minalabak, Camsur na tayo. Shout out nga pala kay Pops Dencio Motovlog ng bayan ng Minalabak. Sagrada, dito tayo Minalabak proper, San Fernando and Manila. Let's go. Pagtsagaan nyo lang tong ilang part ng kalsada dito. Ayun, ang kapal Sarap pala pag umalis na maaga pag December So pagka pumasok ko rito ng napakaaga, dapat full tank ka na. Yun para ka nasa Sagrado, nasa Baguio. Ay, patuloy naman yung pag-aayos ng kalsada dito. Dilim talaga. Ang ganda ng view dito Puro pala yan yung nasa view mo siguro lalo pagka summer. 6:31 AM. Hindi ko alam kung ito yun yung sentro ng Minalabak. Tanong yung pangit yung bahagi ng kalsada dito. Ayan San Felipe, Santiago, Minalabak, Camsur. Uy, wala tayong pipilian. Ayan, dito na siguro sentro nila Sentro ng bayan ng Milaor. Ayan, shoutout ulit kay Pops JM The Zoo ng bayan ng Milaor. Good morning sa'yo, Pops, mula sa iyong bayan dito. Ayan, Milaor Central School. Parang tanda ako ng elementary, nakapasok na ako dito. Parang may sinalihan kaming contest dito. So ang labas natin dito sa may Barangay San Jose, Milaor, Camsur. Siyempre ingat tayo pagkalabas dito. Oy, may LTO. Ito ang sinasabi ko sa inyo Nag-live tayo dito pag uwi. Ayan, lagi natin po point out yung area na yan. So almost 20 minutes yung daan natin doon. Mabagal pa nga tayo kasi mafog Dito na ulit tayo sa Maharlika Highway. Ang lalaki ng kasalubong natin ngayong umaga. Ezekiel Pili Nuts special pasalubong. Bili muna kami. Baraka Bridge. 6:49 in the morning, tayo ay nasa bayan ng San Fernando. Pagpasok na, mag-iingat kayo sa bandang gitna. Puro lubak yan Outer lane lang tayo.
Pagkadating dito sa sentro ng bayan ng San Fernando, ingat tayo dito, dami kasi mga tawiran dito. Tayo ay nasa Pamplona, Camarines Sur na. HPG mga kabarako. HPG, LTO. Naka. Yan lang. 4 na lanes, tapos may mga ilaw sa magkabila. Pagka ganyan yung kalsada dito hanggang Libmanan, sarap niyan, parang expressway. Sana ganyan ano. Kaso dadami naman dyan yung mga kaskasero. Siyempre dito na naman tayo sa Bakbakan to the Max na bayan. Alright, San Isidro, Libmanan, Camsur na tayo. Ito lagi itong paalala sa inyo yung tulay na ito. Medyo may linaw na pero hindi pa rin tapos. Shout out sa mga taga-bayan ng Libmanan. Siyempre kay Paps Isimoto. Shout out sa iyo, Paps. Alright, dito na tayo sa mga kurbada ng bayan ng Libmanan. Masikip dito kaya mag-iingat tayo dito. Overloaded. Ganyan talaga pagka mga probinsya. Kaya pala tayo nata-traffic, may tanker sa harap. Ayun, huwag niyong gagawin yan. Wag. Ayan o. Kung mahal niyo pa ang buhay niyo, pero kung ayaw na, go ahead. May ganyan no. Dalawa, solid, double, solid yellow line. Pag fixer ka, di mo maintindihan yan. Tuloy-tuloy pa rin ang construction ng mga kalsada dito sa bahaging ito ng Barangay Sigamot pa yata ito. Yan o. Problema sa mga ganitong ginagawa kasi yung mga buhangin galing sa construction, buhangin, graba, minsan syempre nagkakalat sa kalsada. Doon tayo nagkakaproblema. Nalilito ako Bigueto Nuevo dito. Doon Bigueto Viejo. Bakit kasi pare-parehas ang pangalan? Yon, shoutout ka pala kay Kabayan Boy of Boy, Barangay Bigueto, Libmanan, Camsur. Maganda na ang kalsada dito. Kung naalala nyo sa mga previous vlogs natin, ito yung lagi nating dinadaling kalsada na to kasi lubakan talaga dito. Pero ngayon, very smooth na, napaka-solid na. Ayan, exactly 7:30 in the morning, kapasok na tayo sa portal going to Sipokot. Tara, Bigueto Bridge pala ang pangalan nito. Ayan. So yung kabila, hindi na nila ginawa. Itong kabila lang. Siguro sa mga susunod na taon pa yan. Pero anyway, okay na yan. Ganda na. Alright, 7:32. Tara, Sipokot na tayo. Yan, kung gusto nyo bago kayo pumasok ng Andaya Highway, yan, rest muna kayo dyan. Unat-unat ng katawan. Kain muna para may lakas sa 2 oras na tagtagan dyan sa Andaya Highway. Gusto nyo ng mas mabilis, ngunit mas matagtag, kakaliwa lang kayo dito sa Andaya Highway. Kung gusto nyo naman ng mas maayos na kalsada pero mas mahaba ang ikot, diretso kayo dyan, papasok ng Camarines Norte. More or less 3.5 hours na bakbakan dyan. Dito mga kulang-kulang 3 oras. Goongan, Sipokot na tayo. Dito pala tayo nag-stay nung pagbiyahe natin pa uwi. Ay! Ang lalaki. Ingat tayo dito sa kurbadang to. Grabe. Grabita. Shoutout sa mga taga-bayan ng Sipokot. Ayan, eto, paalala ulit natin to ha. Ayan, accident prone area din ito. Madalas ang overshooting dito. Pagkagaling naman tayo ng pauwi tayo Manila, ayan, napaka-blind, paahon. Barangay Manangle, nako, nagmamadali kayo. Kurbada ayan ay nako. Blind spot din yan mga kabarako, accident prone area. Nawala nang ginawa kasi maaraw na. Grabe, sa amin lang maulan mga kabarako. Ano ba yan?
dami nating kasalubong naming sasakyan ngayon. Puro truck pa naman. Ang dami na naman lubak dito. Yan, para sa mga nakasasakyan, mababaw lang yan. Pero para sa amin, malalim yan. 41 in the morning. We are now in Lupi, Camarines Sur, kung saan manghihinawa ka sa mga paahon at palusong na mga bahagi ng kalsada. Siyempre, shoutout dyan kay Pops Junel Cortesano. Tayo nagkasabay, Pops, yung pag-uwi mo. Siyempre dito, yan ito barangay Tapi ito titinda ng mais. Kaya lang, ayun na namin umulit nung bumili kami dati dyan, tigas. Sumakit lang yung panga kong kakain. Siguro natsambahan namin yung matitigas. Parang kinadkad yung kalsada dito, mga kabarako. Yan Siyempre kalaban to ng mga kagaya nating naka-scooter. Parang nakakamayo dito Aray ko, sakit sa tumbong medyo grabe ang status ng Lupi ngayon Yan Kabutagan Lupi Kamsur yan 7:44 in the morning, Lupi crossing na tayo. Ay, Mauka Bridge tayo. Talagang living up to its name, Mauka. Kaya one way tayo dito. Tinakpan nila yung right portion pag galing ng NCR. Delikado naman tutuloy na to. Parang nakakatakot naman tumawid dito. Parang hindi mo na sigurado yung integrity ng tulay, yung tibay niya. Ito, paalalagay natin tong damaged pavement na to dito Hindi pinaprioritize yung lugar na yun. Kawawa, madidisgrasya dyan. Ito kawawa dito sa malalaking truck pag nasisiraan alanganin talaga Okay, chill ride lang tayo mga kabarako Chill ride lang. Pagtawid natin dito, ibig sabihin tayo ay malapit na sa Ragay, Kamsur. Paborito natin bayan dito, Ragay. 7:52 tayo pumasok. So mga 8:22 tayo makakalabas dito sa bayan ng Ragay. Let's go. Malalay na tayo, mag-update tayo sa mga kalsada dito. Okay. Ayan, meron na agad. Ay, Banga Caves na tayo. Sitio Sampaloc, Banga Caves, Ragay, Camarines Sur. Ganun pa rin. So kanan lang tayo dito, kanan lang. Bata pa ako, mga kalsada dito, ganito na to. Si senior citizen na ako, ganito pa rin yung kalsada dito. Kanino bang obligasyon ng mga kalsada dito sa Andaya Highway? Sa local government o sa national government? Hindi ko alam Malapit yan dito sa may LTO Ragay. 801 Ragay Bridge na tayo. Dito yan sa Barangay Lower Santa Cruz. Nako, uy. Kita na yung dun Kita na yung butas sa ilalim ng tulay may ginagawa mga kabarako. Accident prone area ito dito sa may Baya Ragay. Ayan Kaya pala may mga ganyang kalalaking truck sa unahan natin. Extreme lang tayo, extreme left, extreme right, para hindi tayo maalanganin. Ayoko mag-overtake kasi ayan pangit ng daan, baka sumakto pa tayo dyan sa ito. Medyo clear tayo, medyo maayos dito. Let's go. Ayan tingnan mo yung kalsadang yan. Anak ng tipaklong. Sorry, tatanda na ng punong ito, para mga balete. Ayan, tingnan nyo yan damaged pavement ahead. Kanan lang tayo dito. Kaya ginagawa na nilang hanap buhay kunyari taga pa-stop sila, hingi ng konting barya. Bagay, malaking tulong din yun. At least alam ng mga motorista na may lubak dyan.
Tingnan nyo yung mga sasakyan, malalaking truck yan, dandahan sila oh. Oh. Nakatunog talaga no. Drive slowly. Panay yan, bridge ongoing construction dito. Let's go, one way dito, ang daming one way Ay, kanan tayo dito, kanan. Pasak talaga. Harap mo, nilindol yung kalsada dito ay. Oh, nakago ba tayo? Nakago tayo. Bakit sumasalubong sa ating mo? Two-way ba? Barangay Binahan, grabing hagod ng kalsada dito sa puwet. Ayan oh. Parang inaano yung tumbong mo Parang sinusuntok ay. Ayan oh. Kung tawag natin yan. Yo, shoutout sa mga taga-Ragay dyan. Kaya pakaramdaman ko airbox ko Baka matanggalan na naman tayong tornilyo. Binahan Bridge na tayo. Yun o, 8:18 in the morning, Barangay Liboro na tayo. Grabe talagang kalsada dito. Angat-angat Pero ongoing naman ng mga construction and widening dito. Yan o, 8:28 JRS Ragay na tayo. Computation natin is 8:22. Pero sumobra. Haba talaga ng bayan ng Ragay. Walang halong biro talaga yon. Mananakit at mananakit ang puwet mo dito sa haba ng Ragay na ito. Dito na tayo sa mga nagtitinda ng mga prutas. Ibig sabihin tayo ay malapit na sa boundary ng Del Gallego. Yon, exactly 8:30 in the morning. Del Gallego, Camsor na tayo. Dating mo dito sa Del Gallego, smooth na Kaya lang, masisigip ang kalsada dito. Kaya alalay lang talaga. Tama oras, 8:37 ng umaga. Del Gallego to Hindi ko alam ano ba itong mga mangga ba to. Danong hilera nila dito. Unat-unat lang muna, tsaka CR Gaming. I-intrigue talaga ako sa kwento nitong Quilbay Bridge na ito. Ano kayong ginagawa nila dito? Tapal-tapal. Tapal-tapal ang mga sir. Ibig sabihin, dahil dito sila naglalagay ng boundary, ng checkpoint noon, dito lang talaga ang boundary ng Del Gallego, hindi dun sa bandang unahan. Kaya pala itong lutong bahay na ito, nung kumain kami dito, syempre nagbicol ako, akala ko Bicol Kaya pala din nila ako naiintindihan. Tagalog pala dito sa area na to. 8:59 in the morning, nasa Tagkawayan, Quezon na tayo. Ngayon, 9:10 in the morning. Ito mahirap pagka nasa Tagkawayan ka, pagka nasaunahan mo tong mga prosesyon ng mga truck na ito. Sabi nila ito ay Tagkawayan Labo Bypass. Pwede tayo mag-experiment yan pag maayos na yan. Ingay ng truck Ganyang katagtag dito. Ano? 9:16 in the morning. Ito pala yung Barangay Tabason, yung dating nag-live tayo doon. Medyo delikadong area paliko kasi, tsaka paliit. Tabason pala yun. Tagkawayan, Quezon. Shoutout dyan sa mga taga-Tagkawayan.
Lagi ako may souvenir dito pag dito ako dumadaan. Pag uwi namin ng Pasig talagang kaskas lagi put ko eh. Kasalukuyan pa rin tayo ang nangangabayo dito sa Cagayan, Quezon. Well, road updates dito. Wala namang masyadong mga damaged road. Yung usual na problema natin dito yung talagang maalog talaga. Hindi pantay ang kalsada eh. Sobra. Pero sa tingin namin mas malala yung papunta rito ng Bicol. Pero yung pa uwi medyo bawas ng konti. Pero ganun pa rin. Kasama utak mo sa maalog dito eh. Santa Monica na ata ito. Yun. Yun. Bye Cagayan. Camarines Norte Province na tayo. Cagayan, Santa Elena boundary. Hindi namin dito kung pasok sa budget. Pag hindi, lipat. More parking. 10:38 in the morning. Ayan, so late na agahan dito sa Marvin Bamboo Mills Restaurant, Tapsilogan, Bulalo at iba pa dito sa may Santa Elena, Camarines Norte. So bago dumating ng Tabogon, bandang kaliwa. Tutuloy na kami mga kabarako. Right location niya, maramit dito sa may ginagawang riprapping na ito. Ito yung matagal na sira-sira dito, lagi natin pinupuna. Manila 248, Lucena 116. Dito na tayo sa Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Ingat pa rin tayo dito ha. Pagliko ng Tabogon, matagal-tagal na ayusan to. Till next time, Bicol Region. Alright, welcome to Calawag 1044. Yan, ingat na tayo dito. Dito na naman tayo sa masisikip na bahagi ng Calawag, Quezon. Shoutout sa mga taga-bayan ng Calawag. Umaambon na naman. Mapapakanta ka na lang talaga dito. Ganyan kasikip yung Calawag, oh, halos maghalikan na sa mga kurbada. Bako pa lahat. Ingat dito sa mga putik ah. Ayan oh, lalalim niyan. Parting Calawag. Oops, alalay. Uy, back to the line. Ito talagang sakit ng Calawag, itong mga to. Yung mga asfalto na to na hindi tinatapalan man lang. May pa yung sa Andaya Highway, kahit paano tinatapalan nila. Dito wala, bahala kayo. Ay, shoutout mga sir. Alright, alam nyo na to, Calawag Railroad. Huwag pa kumpiyansa dito. Or else talagang lilipat ka talaga dyan. Buo na yung arko ng Ginayangan, no? Pintura na lang kulang. Shoutout nga pala kay Pops Marvin Dahil. Yun, shoutout sa'yo Pops, from Ginayangan, Quezon. Ayan oh. Oh. Anong nangyari dito? Bakit hinarangan ng daan? What happened? Kuya, why do you harang the daan, kuya? Ba't ganun yung pagkakasira ng sasakyan, pagkakabalagbag ng sasakyan dun? Uy! Ayun ang bandang gitna oh. Grabe, mutik tayo dun ah. Gitna yan ha. So most of the times yung bandang gitna ang sira-sira. Siguro dahil yan ang bugbog. Tsaka yun yung mga luma na. Yung mga gilid kasi halos bago eh. Dapat dito mga pang-adventure ang motor eh. Yan oh, lalim diba?
Yan, slow down damage road ahead. Gaano ba kalalayan? Kabarako. Ayan, oh. Walang slow, banat kung banat. Kuya, ang init dyan. Ano, grabe, oh. So dyan ka pa mahulog ang lala, oh. Diba? Ay, nako. Meron kasi mga magkakataon na ganun. Minsan talagang sa total at balance mo, kung saan ka napupulutin, eh. Sama talaga pag maulan. Basag-basag talaga kalsada dito. Salamat kalawag sa isa na namang hard na masahe sa tumbong. Grabe, kailan ba tayo magkakaroon ng soft massage yan? Tayo ay nasa Lopez, Quezon. Why? Kanda ba ibaba? Lopez, Quezon. Solid. Pagkatapos masahihin dito, tatraffic ka naman dun sa may ginagawang bypass. Second gas up natin, Lopez Petron 322.20 pesos, 5.09 liters, 63.30 pesos. Oy, bago pa yan, ah. Bago pa yan. Kagagawa-gawa lang. Halata naman, oh. Kasi puting-puti pa pero wasak-wasak agad. Bago pa yan, oh. Pabalik-balik tayo dito mga kabarako, kaya alam natin na bago yan. Last year lang yun, eh. Halataan nyo naman, ito yung luma, oh. Ay, ganda ng dagat. Grabe, namimiss nyo na ba to? That is Gumaka for you. Pagtanghali talaga malakas ang alon. Sira-sira agad, oh. Mga bago lang ito, oh. Kita nyo yan. Bago lang yan mga kabarako, oh. Ay, ang babaw ng pagkakagawa. Halata mo, naglalabasan agad yung mga lupa, ay. Sabi niya sa Bicol, mayong urag, paruto na. Bicol partido mga kabarako, paruto ng pagkakagibo. Sentro na tayo ng Gumaka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Yeah! Shoutout ka pala kay Pops Michael Sajid. Sanayan lang to, sanayan. Tutumba pa tayo, ah. Mabigat talaga kasi Inmax mga paps. Mga kabarako, mabigat talaga. Kaya pag na-outbalance ka, wala. Pag maiksi-iksi ang paa, tatabunan talaga. Oh, yung ginagawa nila. Yun, oh. Ay, kinakadkad nila. Tinatanggal na naman yung mga nakapatong na asfalto. Wala, eh. Tapos, ano kayong gagawin dyan? So, ano na naman yan? Magiging uneven na naman yung portion na yan. Slow down tayo dito. Kita nyo yan, ha? Toyota Hilux yan. Pero slowly but surely sila dyan. Nakakain na kami dito. Affordable dito. Mura dyan. Dito na naman tayo sa may seawall ng Gumaka to Plaridel, Quezon. Ako lang ba yung tuwan-tuwa sa ganitong baybayin? Paulit-ulit mong nadadaanan tsaka nakikita. Parang ganun pa rin. Pipicture pa rin. Kuha ng video. Parang hindi siya nakakaumay. Ganda kasi talaga, oh, grabe. Lalo pagka ganitong maaraw tsaka blue na blue. Gumaganda na yung Plaridel Port, oh. Sumagwa ang kalsada dito sa sentro ng Plaridel, Quezon. Para na namang Inararo. 12:46 ng hapon at Timonan, Quezon na pala tayo. Yan, 12:50 ng hapon. Ingat tayo dito sa may area to ng Timonan. Ito, nakatambay na siguro kayo dyan. Dito sa may coastal kasi napakasikip ng kalsada dito. Lalo yung paliko na yun, oh. Ang putik pa rin ang gilid ng kalsada rito. At Timonan, Quezon tayo. Ito yung tinuturo natin dito palagi na uneven na part ng kalsada, oh. Tingnan nyo yan, oh. Dito sa may unahan na yan, oh. Naku, napaka-risky niya lalo sa mga nakamotor. Kahit yung mga 4 wheels, tingnan niyo. Bilis itong ambulansya na to. Yeah. Hop, oh, iwas siya, di ba? Iwas.
may harap ng pamahalaang barangay ng Tinandog. Ingat na tayo dito sa mga very deadly at mga blind spots na kurbada dito sa Timonan, Quezon. Baba na tayo dito. Tayo lang ang rider dito ngayong hapon, no? Ito pagkalabas natin ng Old Sigsag agad dyan, o bago pumasok ng Old Sigsag Road. Dami, oh. Ayaw man lang nilang lagyan ng tapal yan. Hop. Alright, dito na naman tayo sa Tambak Bridge, Pagbilao, Quezon. Ayan o, gitna na yan. Hindi pa nila tinatampakan. Pasok na tayo dito exactly 2:02 in the afternoon. Tayamas bypass na tayo. We're back in Lucban, Petron. So nung pag-uwi natin, dito tayo dumaan dito. Dito tayo dumaan sa mismong bayan. Yun, welcome to Louisiana, First District of Laguna. Yon, 2:49. Dito na tayo sa mga sigsag ng Louisiana. Gusto na mo ko babingka, dito lang yan. Isa to sa pinaka blind spot dito, oh. Yun, oh. Oh, grabe, napakasikip pa. Pwede na kayo maghalikan ng kasalubong mo, eh. Busina. Iyon, oh. Let's go. Ah! Harap. Alright, 2:54. Cavite de Laguna na tayo. Ganda. Laguna de Bay. Yes, pagsangan na tayo mga kabarako. Laguna's Center of Tourism, Pagsanghan. Lumban, Laguna. Yun, oh. Kalayaan. Wow. Kabila, Kalayaan, Laguna pa lang, kabila. Ay, nagbaba dito. Grabe. Pakil, Laguna na tayo. Dati daw malalaki puno dito, sabi ni kabayan Rizal Donor. Dumadaan siya dito. 4:16 in the afternoon. We're back in Pililla, Rizal. Check po man. Tayo Pinara. Yon, oras natin 5:55 ng hapon. Yon mga kabarako, pagkatapos sa maghapong pakipagbakbakan sa maghapong ride, gating mo dito sa syudad, ito nga abutin mo. Woo! Napakainit at napaka-traffic. Dito na tayo mga kabarako sa Pasig City. Salamat Panginoon sa pag-iingat sa amin sa back-to-back rides ngayong December. Yun, habang natatraffic tayo dito, maraming salamat ulit sa inyong walang sawang pag-subaybay, pagsuporta sa Team Barako Motovlog. So huwag kalimutan na panoorin, i-like and share ang ating mga videos, and pakisubscribe ang ating YouTube channel, and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides and vlogs natin. Please like, follow and share us also on Facebook, Team Barako Motovlog, and pakipalo na rin si Mrs. Barako sa kanyang page, Mrs. Barako. So mula dito sa Napico,
Manggahan na Pasig City runs here of Team Barako Motovlog together with Mrs. Barako at the back ride. Papalala sa inyo. Don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Good night and God bless.